So, ayan mga idol, no? So, ayan, pinatay ko muna mga idol. Scanin ko ulit kung meron pa bang code. Ito yung code noon mga idol. So, ayan. So, ayan yung code noon. Ayan, system, voltage low, ayan lahat. Okay, dito wala na. So, ayan. Tapos meron siyang, yan, camshaft. Okay. So, ngayon, iskanin natin ulit. Kasi pinagpalit ko na yung, kasi yung actuator nito sa camshaft mga idol, yung actuator niya sa camshaft, bago na yan mga idol, yung intake at saka exhaust. So, itong bangkuan, intake to mga idol. So, okay na yun ba? Kasi bago yun eh. So, ngayon, pinapalit ko yung oil control valve niya, yung BBTI kumbaga. So, ngayon, scan natin ulit. So, yan, baka sabihin nyo na ngayon ko lang to print. So, meron tayong date dito. Yan, 2024 mga idol. So, 9. So, ano ba to? August. July, August, September. September 26, 2024. Plus 4, 34. Mau siguro ni? Okay. So, muna mga idol. So, ngayon mga idol. So, ayan. So, iskanin natin ulit mga idol. Ayan mga idol. So, meron pa rin code mga idol, no? Lost communication with ECM and PCM. Tapos, camshaft profile actuator e-control performance. Stack up. So, tulad pa rin siya ng dati mga idol. So, ngayon natin to in-scan mga idol ha. So, ayan. So, katulad pa rin siya ng dati. So, pero ito yung system voltage low. Wala na yan mga idol. Ito na lang dalawa. Yung dalawa na lang. Ano kaya itong dalawang ito? So, ayan mga idol. So, ayan kung makikita nyo anong ginagawa ko mga idol. Ayan. So, hinugot ko tong hose doon dito sa PCB. Papuntang intake. Ayan. So, hinugot ko yung hose. Tingnan nyo mga idol yung mangyayari mga idol. Uhugutin ko yung dipstick or buksan ko yung filler cap ha. So, yan. Mahirapan tayo ngayon. So, saan ba ito banda ilagay itong cellphone natin? So, dito. So, yan. So, ganyan mga idol. So, kita nyo mga idol. So, buksan ko to mga idol. Isdog konti mga idol. Isdog konti. Yan. So, ayan. So, kita nyo mga idol. Ayan. So, buga na siya mga idol. Tapos, kung ilagay natin, so, ayan, hindi siya higupin. So, ano siya? Meron siyang higop kunting-kunti mga idol. Kasi, ayan, ito, bukas. Okay? So, ayan. So, yung perong higop niya mga idol, ano yan, normal na yan. So, hindi tulad kanina na ang lakas. So, ngayon, yan, ibubuga na yung ano. So, ngayon, ganyan, kanina, ilagay natin dyan. So, hindi siya higupin, yan. So, hindi katulad kanina na pag tinanggal natin to, mamatay siya. So, yan, takpan natin ha. Takpan natin, hugutin natin dipstick. Kanina, pag hinugot natin dipstick, ano siya, namamalya. Ayan. So, ngayon, wala, normal na siya. Hinugot natin, normal na. Hindi siya katulad kanina na mamatay or mamalya hanggang mamatay. So ayan, wala siya, di ba? Tapos buksan natin dito. Ayan. So walang nagbago. Hindi magbago, pero pag ito mga idol ikabit natin. So ayan kung hihigupin yan, hindi niya sa nagagalaw. Di tulad kanina na paglagay natin diyan, gaganunin yan. Hihigupin niya. Ngayon itutulak niya yung cap. Tingnan nyo. Diba? So, ngayon mga idol, lagay natin tong hose. Tapos, tingnan nyo mga idol ha. Sibara natin. Yun. Lumakas yung tunog. So, ngayon, nakakabit na yan. Try natin buksan. Yan. Yan. Tumaas yung minor, tapos namamalya. Hugutin natin.
So, ano siya, magkaroon siya ng tap-tap pa. Ayan, mamamalya oh. Diba? So, ayan mga idol, ano natin itong PCB nya. So, pinatay ko kasi may tumunog ka na, parang hangin na humigop na malakas. So, pinatay ko ngayon, pinaandar ko ulit para subukan natin na tinanggal yung hose kung magbabago ba yung andar. So, nung hinugot natin to, pinundim natin, pag bukas natin ito, hindi siya okay siya, hindi siya mamalag. So, ngayon, oh, yan, oh. Kita nyo? Yan. Diba? Oh, ayun. So, yan. Kunti. So, ayan, isarado natin. Okay. Tapos, buksan natin. Oh. Yung mga idol, para siyang mamamatay, oh. Yan. Yan. Obserbaran nyo lang yung yung takip. Kanina, nung hinugot natin itong hose, kung makikita nyo, kita ba? So yun mga idol, shout out mga idol. So ayan, meron tayong 83 ngayon mga idol, kasi sabi ko kanina mga idol, nagtaka kasi ako kasi bakit humihigop siya ng hangin pag binuksan natin tong filler cap. So ngayon mga idol, try natin itong buksan mga idol. Yan, namamalya. Tapos ito, buksan natin. Yan, diba? Parang namamatay. Tapos meron tayong video dyan kanina mga idol na yung takip, pag pinatong natin, hinihigop siya. Hinihigop. So ngayon mga idol, yan, tingnan natin. Nakapatong lang siya, ha? So yan, nakapatong lang yan, oh. Ano yan? Oh, yata. Oh, nakapatong lang yan. So yan, kung makikita nyo, yung cap hindi gumagalaw. Okay? So ngayon mga idol, try natin hugutin tong hose sa dito sa yung hose na to. Hugutin natin. Ito yung hose ng PCB, galing PCB, patpuntang intake. Higop kasi ito ng hangin mga idol. Okay, so ngayon, try natin. Sebaran mga idol. So, yan. Tingnan yung cap. Kung pansin nyo, gumalaw-galaw. Diba? Kasi mga idol, yung hangin niya, hindi na pahigop. Yung makina, hindi na humihigop ng hangin. Tinutulak na, oh, yan, oh. Ayan, oh. Oh, kita nyo? Amazing! Magic! Diba? So, pag binuksan din natin ito, ayan, hindi na siya namamalya. Okay? Pag binuksan natin yan. So, ganyan. Yan. So, tinutulak na yun. Yan yung normal mga idol na palabas yung hangin, di pahigop. So, ngayon mga idol, meron siyang kunting pahigop. Pero, kunting-kunti. Kasi, ayan, bukas to. Humihigop siya. Mga kunting volume lang ng hangin. Pero mas okay na to mga idol kaysa kanina. Kasi ayan oh, yung magalaw-galaw siya, sumasayaw siya ng Tutoy Bibo. Oh, di ba? Ayan. Ayan sayaw. So ayan mga idol. So unahin natin to mga idol kasi may sira. So yung tunog mga idol doon sa niya, sa exhaust, doon sa exhaust sa catalytic, meron tunog. Baka yung impeller niya o yung sa catalytic. So ngayon mga idol, ibalik ko muna to mga idol, ha. So try nating takpan dito mga idol. So ayan. Pero wala na akong magamit kung naghigo pa siya o hindi. Kasi gamit na yung dalawang kamay ko. Pero mas okay siya kaysa kanina. So ngayon, ayan, tingnan nyo, ha. Ayan, sumasayaw yan. Parang bubuga niya. So ayan, ikabit ko ngayon. Ikabit ko tong hose. Tingnan nyo ano mayayari dyan. Ayan, tumigil. Oh. Tapos meron siyang palya. Namamalya siya. Tapos lumakas yung tunog. Parang tik-tik-tik dun. Oh, lumakas yung tunog. Diba? Okay mga idol, so yan. Ganito lang ako nag-trace ng
wala kasi tayong data nito mga idol kasi China to. Ano lang to mga idol, experience lang. So subok-subok lang. So ayan. So, una tayo dito sa PCB. Ito yung PCB valve niya mga idol, built-in sa valve cover. Ito. Okay mga idol, so thank you so much mga idol. Sana may natutunan kayo mga idol. So don't forget to like and subscribe mga idol para kung mapalitan natin to tapos mag-okay, ma-continue natin yung video para walang gap, para masunod-sunod yung video matapos kung mag-okay ba siya o hindi. Okay, so try muna natin to papalitan yung PCB. So don't forget to like and subscribe mga idol. So thank you so much. At saka yung mga followers natin, so paki-follow na rin mga idol sa ating Facebook page, yung Junrick TV, ganun pa rin. Pareha lang sa ating YouTube channel. Okay, so yan, lumakas yung tunog. Pero pag hugutin natin tong yung hose, nag-minimize yung tunog niya. So yan, ito yung unahin natin muna. Okay, so thank you so much mga idol. Maraming salamat. Ada sutsuk man. Ana sabi microphone ada yang tak-tak. Mas pita ni muskila, ana yung malum. Converter malum. Is muskila. So, alin ada pisot sa. Alin ang tabara ada. So, iji tap-tap pa. Ini muskila. Barin sup antaip tahada. Yes, sabab. Ha? Sabab है क्या? Mahami malum is sabab. Ini sudah dak, Samsung dak. Simsim dak yun eh. हुआ ini Samsung dak helmet ini. Ayo. Sup. नहीं मुमकिन शक्कर हुआ कन्वर्टर आयो मुमकिन हुआ मुश्किल को वहां तक चली Ayo. Sup. Ada ID map ID sa? बादल से मुश्किल है ना Oh, pada ID ni. मुश्किल है ना हेलो मावी बर रहा मुश्किल अव्वल है ना बादल Ayo sa. मुमकिन सोएब गप्पल यानी मालूम सैमसंग व सियारा जीएमसी व कसर बस व कसर अंता रखिब अलतुल 10 बादन यानी प्रेशर ज्यादा Ya ke. Ana is masot hada hina. Tak tak tak. Hina mabi. Bas alin bi muskila tani. So. Anta iftahada. अयो Ah, iji tap tapa. ऐसा खला लगे Mami malu. Ana baru. Sob. ऐसा खला लगे Sob sa tingin lagi. Iji tap tapa. ये कैसे सुपरवाइज जाम रहते तो बढ़िया कहाँ स्टार्ट होती तो पानी निकालना तो गाड़ी स्टार्ट होने लगा अब इसका कन्वर्टर वही जाम होगा तो क्या होगा फिर ये तो नजदीक हुआ तो बैटरी मार देगा इंजन में हो गया वाइज मरा लूज ज़्यादा बूट मार चलाता Ha? मुझ मार लूज नहीं Ayo. दिक्कत हाँ ये वो ट्रबो वहाँ हो लगी हुई Ayo. यहाँ से हाँ है लेकिन क्या नाम है तो सुपरवा ये भी तो हल्का हवा ले गोली बस सही सूप तंजीम हवा सोया Ha. तंजीम हवा Ha. शूप इसी तब तक ना माइजी هذا ممكن يقفل كونفرتر وسيمسنج سوي की तरीका Bas هذا hina. ما في دخل هنا ما في دخل كيف هذا دخل هذا تب تب Sob sob. Oh. Ada mapi ID ya. भग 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 हुआ Ada mapi ID. Ini gua gapul ada, beda kal ada. Maaf bisa. तेरा वहाँ पे दखल हज़ा Ha? هذا ما في دخل هذا في تبتاو موجود ثاني مشكلة ये लीजिए मियाँ मियाँ Ha? ये लीजिए ना Nah ini. बस ये वाला है ना तो कशिप कंप्यूटर में चेक هذا أنت بوكو هذا تب تب إيدي أحيانا يعني مرة يجي مرة ما يجي هذا ما في دخل هذا ولا هذا Ini dakikan Lukman ha. Okay. Ana iba. Sob. Ana iftahada. Ada ID lah. لا كيف ايدي هذا مشكله Ayo. هذا ما في ايدي يعني نفر يقول لي هذا كيف تبي هذا يعني في مشكله Makina alhin. Wa akil hawa. Alhin. ايوه كيف اكل هوا Sob. Sabi kita. Sob. Ana laki pada ha.
Sup, ano lagi ba? Sup, hop, sup. Wakilawa. Sa? ايوه Alin na na, مفروض ويجي برا yani ID, easy barra. ايوه يعني كويس هو يجي يسوي كده برا Mas ada mapi هذا kuis. ما في ايدي هذا في يعني مشكله Aywa. Anong kalam? मतलब كيف يجي اي مكان تنظيم هوا اي مكان تنظيم هوا Ah. Sim Mazda. Anta remember? Easy Mazda? Mazda. Waif ta hada badin iji tapi makina. هذا مشكله سيم. ايوه मालूम اول شيء رئيس مشكله هذا معلوم नहीं هذا سيم برا Mapi barra. ايش كلام कंप्यूटर कोड Ada code, P code, ada camshaft actuator. Bas min awol. ايوه Min awol. Sim alin. هذا لا، ما في. تايمينग ثاني كود يجي Mapi code. Sim awol. Awol mojud 89 code. Sim alin. Ana rakip sim code. كيف يسوي كده So, ayan mga idol, shout out mga idol. So, ayan. So, tinanggal ko yung turbo mga idol. Ay nag-go naman yung customer. Hindi natin to natanggal noon mga idol. Dito lang buo yan tinanggal natin. Okay, so tapos pagpunta dito, ay, okay. So, ayan mga idol. So, ito yung ano niya, impeller niya. Oh. So, alog. Ayan. So, wala na yan. Ito yung ano niya, impeller niya sumasagi doon sa housing. So, kaya siya maingay. Tapos tingnan natin yung ano mga idol, catalytic kasi tinanggalan naman natin. Tingnan natin yung catalytic diyan sa loob. So, ngayon mga idol, ito nakita natin, maluwag. Ayan. Okay, so yan. So, na-trace na natin yung dahilan ng ingay at saka yung dahilan ng humihigop ng hangin yung makina. Okay? So, palitan na rin to. Tapos yun, baklasin ko buo. Tingnan ko rin yung sa kabila. Tapos tingnan ko rin yung catalytic. So, yan mga idol. Thank you mga idol. So, ayun mga idol. So, ito na mga idol. Natanggal ko na. Tinanggal ko na rin yung mga pipe niya. Kasi kailangan to palitan buo mga idol. Kasi kung makita nyo dito, yan. Sobrang ano na, malaki yung alog. Tapos wala na yung impeller niya. Sasabit na yun sa ano. Sasabit niya sa housing. Okay. Tapos ito yung sa exhaust. Ito yung sa intake. Kung makikita nyo mga idol, parang may machine shop. So wala na yung nut mga idol. Wala yung nut na lock sa kuan. Sa kanyang impeller. Tapos kinain yun, no? Kinain. Kita nyo? Tapos maalog na rin yan mga idol. Yan, no? So kailangan palitan to. So hindi ko to nakita mga idol. Kasi dito, hindi naman to nabaklas kasi binaklas ko to buo. So hindi ako nagtanggal dito. Okay? Tapos sa dito mga idol, hindi na rin ako nag-focus. Hindi ko na rin tiningnan. Ang lalim nga naman. Yan. Hindi ko na rin tiningnan to kasi nag-focus ako doon sa engine. Kasi kala ko okay to kasi yung engine yung hindi maikot. So meron din palang problema dito sa turbo. Yan. So palit na to mga idol. Buo. Okay. So ito yung sa China. Gap 4E15G1. Okay. So, wala na siya. Okay. Thank you mga idol.